Pagpapahalaga sa taong mahal kayo ng sobra. Hi, let me introduce myself first. Ako pala si Jane, 19 from Davao. May ex ako, ang name niya Mr. A, or also known as Mr. Paasa, fuckboy, player, and etc. Nagkakilala kami dahil sa kapatid ko at siya yung kasama ko nung time na gusto ko hanapin sarili ko sa loob ng 3 days. Naging masaya lahat hanggang sa dumating yung time na ikakasal na kami. Suportado yung parents and family ko, pati rin sa kanya, pero I don't know what happened. Bigla siya di kumontak at nagpakita even sa family niya. Sobra akong nasaktan at na-depressed hanggang sa umabot na gusto ko nang magpakamatay nun dahil sa sobrang sakit at lungkot. After a year, nakasurvive naman at doon na pumasok ang BF ko. Nagkakilala kami dahil sa Facebook. Naging masaya ako at unti-unti ko nang nakakalimutan si X kasi lagi siyang nagchat-chat, nagte-text o tumatawag hanggang sa naging kaming dalawa. Naging masaya ako kasi para akong prinsesa at ramdam ko mahal na mahal niya ako kasi lagi niya akong pinapatawa pag nalulungkot ako kahit nagmumukha na siyang ewan. Lagi siyang may sorpresa pag mansari namin. Lagi niyang sinasabi kung gaano siya kaswerte to have me in his life kasi ako raw nagpapabago sa kanya para maging mabuting tao at nagpasok sa simbahan para bumalik yung paniniwala niya sa Diyos. Lagi niyang sinasabi kung gaano katanga ng ex ko na pinakawalan ako. Yung mga efforts niya magkabati lang, kahit minsan nagagalit lang ako na walang rason at yung mga kasalanan ko na nagiging kasalanan niya. Hanggang sa dumating yung time na bumalik si X kasi nalaman niya na may sakit ako at binisita niya ako sa hospital. Nung nakita ko siya, lahat ng galit at sama ng loob sa pang-iiwan niya nawala. Yung bumalik yung happy moments naming dalawa, yung plano naming gawin na nagawa namin ni BF at yung mga pangako niya sa akin noon na tinutupad ni BF. Lahat yun bumalik after sa pagbisita niya. Lagi na kami nagchat-chat o nagtatawagan ni X tapos na-seen or ini-ignore ko lang yung messages at calls ni BF. Hanggang sa nalaman ko na niloko na naman ako ni X kasi may BF na pala siya kaso nawawalan lang ng oras yung girl kasi busy sa trabaho. Kaya yung nalaman ko yun, nag-break kami tapos iyak ako ng iyak. Pag andyan BF ko, lagi akong nagsusorry hanggang sa tinanong niya ako kung ano raw ang problema kasi habang nakangiti o tumatawa ako, hindi raw umaabot sa mata kasi nakikita niya yung lungkot. Kaya umiyak ako sa kanya at niyakap niya lang ako tapos sinasabi ko sorry ng paulit-ulit. Pero lagi lang niyang sinasabi na okay lang yun mine. Alam ko naman na busy ka sa trabaho mo kasi first job mo yan kaya nawawalan ka ng oras. Tapos sabi ko, hindi naman tungkol dyan eh. Tinanong niya tungkol saan ba? Sabi ko, tungkol sa atin, sa kasalanan ko sa iyo. Bigla niya na lang sinabi, ano ka ba mine? Okay lang yun. Okay lang sa akin yung pangungurot mo, pang-aaway mo sa akin ng walang dahilan, yung pamamahiya mo sa akin sa maraming tao kasi mahal kita. Kaya ko yun intindihin. At diba sabi ko sa iyo mahal kita at hindi ako gaya ng ex mo na sinasaktan at pinaiyak ka lang. Pagkasabi niya yun, iyak ako ng iyak. Hinatid niya ako sa bahay namin at diretso ako sa kwarto ko at hinayaan ko na lang na mag-usap sila ng kapatid at pinsan ko. Tinanong pala ni BF na, alam niyo ba problema ni Jane? Kasi malungkot at iyak siya ng iyak nung magkasama kami. Puntahan niyo siya. Text niyo ako ha, ano problems niya para alam ko rin. Tapos after a month, nalaman kong hiwalay na sila ng GF ni X. Nag-text si X na kailangan niya daw ng kausap kaya ayun, sinamahan ko siya. Nag-inuman kami.
Di ko alam noon na napicturan pala kami ni X sa kaibigan ng BF ko. At dahil gabi noon, malabo yung pagkakuha sa picture. Kaya nung pinakita ni BF yung picture, nag-deny ako at naniwala naman siya nung sinabi ko, bahala ka, ayaw mo maniwala sa akin. Kung di ka naniniwala, mas mabuti nang mag-break na lang tayo. Pero hindi nangyari kasi umiyak siya at lumuhod at nagsusorry. Nagmakaawang wag ko siyang iwan kaya hindi kami nag-break. After ilang weeks, nagkita kami ni X sa park tapos yung time rin na yun, gumala si BF at nakita niya kami ni X naghahalikan. Kaya sinuntok niya si X tapos naawat sila. Nakipag-break na ako ng tuluyan kay BF kahit sa kaloob-looban ko, ayaw ko talaga kasi sabi ng utak ko mahal ko pa rin si X pero iba naman sinasabi ng puso ko. Ayaw ko lang tanggapin at aminin sa sarili ko nung time na sinabi niya, okay, kung sa kanya ka sasaya at siya mahal mo. Sige, magpaparaya ako. Sana pre, wag mo siyang saktan kasi mahal ko yan. Sa oras na gaguhin mo ulit siya, wag na wag kang magpapakita sa akin. Sa puso ko, gusto ko sana hindi siya pumayag. Yung tumululuha niya, gusto kong punasan. Nung time na tumalikod at naglakad palayo siya, gusto ko siyang habulin pero lahat yun di ko nagawa. After that scene sa park, di na niya ako tinatawagan o nagchat-chat hanggang sa nalaman ko na nagkabalikan din pala sila ng GF niya yung ex ko. Imbes na masaktan ako, natuwa ako. Mas nasaktan ako sa katotohanan na after sa nangyari sa park, lahat nagbago na. Kaya kayo, kung may taong sobra kayong mahal at handang magbago para sa iyo, huwag nyo nang pakawalan. Huwag kayong tumulad sa akin na gago at tanga na pinakawalan ang taong sobrang pagmamahal sa akin. Kasi minsan napapagod, nasasaktan at susuko rin sila kasi tao pa rin yan, may nararamdaman. Huwag niyong hayaan sukuan nila kayo tapos pag wala na sila, dun mo lang mafe-feel gaano pala sila kaimportante sa buhay mo. Mine, gusto ko lang sabihin sa'yo sorry kasi ngayon ko lang nalaman yung halaga mo sa buhay ko. Mahal na mahal pala kita at natatakot akong aminin yun sa sarili ko, Mine. Please give another chance yung relasyon natin kasi nung mawala ka, sobrang lungkot ng buhay ko na may kulang kasi ikaw yung nagpapasaya sa akin, Mine. Oo, tanga ako. Ang hirap pala ng ginagawa mo para sa akin na mapatawad lang kita kahit minsan gumagawa pa ako ng issue sa ating dalawa kasi trip ko lang maggalit-galitan. Please, Mine, forgive me at bigyan mo ako ng second chance. Sana mabasa mo ito.